Right, uh, good uh this is your Sir Bastol again. Welcoming you to Technology and Livelihood Education, Agri-Fishery Arts, Organic Agriculture Production. So, unang pag aralan po natin sa Technology and Livelihood Education natin, yung oyster mushroom cultivation. Isusunod natin yung ibang mga competencies like uh, vermiculture, yung raising organic vegetables making concoctions and extracts, yung mga liquid fertilizers natin. And, marami pa. No? So, welcome and please be ready with your pen and your notebook. May mga, isalat po tayong mga importanting informations sa presentation na to. Right? So, at the end of this presentation, our target is for you to be able to be familiar with the different materials, no? And procedures na gagamitin natin to make our substrate. So ito po yung mga topic, no, na tapusin natin, no, sa oyster mushroom cultivation. Unahin po natin yung preparing mushroom substrates. Then isunod natin yung paggawa ng bags yung pagpasteurize ng ating mga bags, pagtanim ng spawn sa mga bags, ang pag-incubate ng mga bags, and then frothing and its requirement, harvesting, and yung maintenance ng ating growing house. Of course, kasama na ating mga fruiting bags. No? So, napakaganda po. Kompleto po ito. So, I hope na masundan po ninyo ito. Right, mushroom, Kaunting kalaman lang po ang mushroom ay hindi siya ordinaryong tanim. I mean, yung hindi siya katulad ng corn and other materials or other other plants, no? Ito po isang fungus. Okay? So fungus need to eat. Kaya kailangan po natin ng substrate. Right? Pwede po natin i-compare yung substrate na gagawin natin doon sa mga pakain natin sa ating mga hayop. So, ang farmer, kailangan niya ng mas healthy na pagkain para sa kanyang mga hayop. Para magiging mataba, no? Ang kanyang mga hayop. Tulad din po ng ating mushroom. No? Pag uh, maayos pong pagkain ng ating mushroom, magiging maayos pong ating harvest. No? So, balikan lang po natin yung nakaraan na presentation sinabi po natin doon na ang mushroom ay nabubuhay siya sa mga decaying materials. No? Luma. Kaya ang pinaka-environment niya talaga yung hardwood, yung mga dyed skin ng isang kahoy, doon po siya tumutubo. No? Yung oyster mushroom. Yun po ang i-replicate natin sa pagawa nating substrates. Okay? So, Choosing and properly preparing the substrate is as important as choosing the right fodder might be for a farmer raising animals. No? So, sa mga farmer, yung pag-aalaga ng hayop ay ganun din. Kaimportante yung pag-aalaga ng ating mushroom. Yung pagpili ng kanyang kakainin, no? isang malaking uh, ano po yun, uh, preparation. Para po sa isang magandang harvest. A good substrate is required in order for the mushroom to grow. Kaya kahit po, lagay natin, napakaayos po na yung spawn. Pero kung ang substrate naman po ang may problema, magtaka po kayo at uh, parang hindi siya gumagapang. No? Parang hindi gumagapang yung abang. Okay? So, anyway, let's uh, go further. Ito po yung mga kailangan nating materials na available po dyan sa ating barangay. No? Gagamit lang po tayo ng rice straw and hardwood sudas. Kasi mayroon pong pala yan dyan. No? So, pinaka-correct timing po to collect this rice straw yung after the harvest. Uh, yung bago. Yun po ang ipaprocess natin, yung bago. Kaya pagkatapos harvest, kailan Uh, kolektahin na yan. No? Whereas, yung hardwood, so dust, ang kailangan natin dyan yung luma. No? Mas luma, mas mayos. No? Mas magandang gamitin. Okay, then another set of materials, kailangan po natin ng uh, rice bran, agri-lime, and brown sugar. No? May, meron po tayong ma, mabilhan nito, no? rice bran sa mga rice milling machines no doon sa mga miller uh, dati tag uh, 7 pesos per kilo lang yan no ang agri life naman sa mga agri stores dito sa Jensen ano lang yan uh, 3 pesos per kilo of course brown sugar no napakarami pong bilhan ng brown sugar so meaning to say po yung mga material na pinili natin ngayon para sa ating substrate ay sigurado po na ma-collect natin because it's available in uh, the market and available po sa ating uh, surroundings. Unang pag-aralan natin sa unang preparasyon nating uh, substrate, yung pre-decompose di substrate. No? Dapat uh, composted siya. No? Uh, pinaluma na. Okay, simple procedure po sa pag uh, pre-decompose na ating hardwood. So dust. Collect so dust from furniture shops. Ilagay po sa isang lugar and then basahin. 100% basang-basa dapat. Then uh, pile into heap or conical shape. Conical shape, no, parang ganyan siya. Parang bundok. Okay? And then, cover with plastic sheet or any material available dyan sa inyo. No? Pwede sako, pwede trapal. No? So, ang importante dyan na hindi po siya sumisingaw. Talagang i-cover po nyo ng maayos no? para ma-prevent yung drying of the substrate or material. Para hindi siya matuyo. Turn the hips evenly after uh, every after five days until its color becomes chocolate brown. Yeah. So yun po mga effort na gagawin natin. No? Every five days, ato siyang uh, liso liso on, no? I mix nato ulit. Then tabunan ulit. I mix na po after five days, tabunan na po. No? Mauna na siyang ato nga effort nga i no? Ihatag no? sa pag-prepare sa atong sawdust. Sa rice straw naman, okay, right? collect rice straw from the field, then is soak overnight. Yan. With dissolved 1% agri-lime on the water. Halimbawa, mayroon kayong malaking ah uh, dito, yung pail, no? Uh, 10 liters siguro na drum yan. Pwede. So, doon po natin ilagay yung mga rice straw and then uh, isok po natin siya, no? Sa tubig na mayroong agri-lime. Yan. Yan po ang practice ko. Matagal na. Kaya ito po ituturo ko. No? This is my own way. And nakita ko po na ito po nagiging effective. No? Ibig sabihin, dumaan po yun sa napakaraming mga trial and error bago ko po Uh, Establish na yun pala ay isang magandang bagay na dapat gawin. Okay? Then, chop the rice straw into 3 to 4 inches long. Mix with other ingredients. Pile into heap or conical shape. And then, kubira na po nato siya. No? 3 days lang, no? Sa rice straw. Kinuha natin siyang bago. And then, after 3 days of process, 3 to 5 days, actually, no? Eh, pwede na ito siya i-bagging. No? Lagay natin sa 6 x by 12 by 0.02 polypropylene bag. Ayan. So, kung maghanap ako ng bags, 6 x by 12 by 0.02. Okay. So, ito, substrate preparation. Gumawa tayo ng ratio 1 and 2. Una, gamit natin hardwood sawdust sa ratio 2. Kung mas marami pong chop, uh, rice straw dyan, o rice straw, yun po ang ating gagawin. No? So, depende kung anong available sa hardwood sawdust, 85%, mixed with the uh, 13% rice bran, agri-lime 1%, and brown sugar. No? So, katong hardwood sawdust na gagamitin natin, dapat pre uh, fermented na 'yan siya, no? And chop rice root struden, oh, dapat na, ano na 'yan siya na soak na natin siya overnight, no? Sa tubig na may dissolve. o oh, dissolve with the uh, agri lime, okay? So sundan na po natin 'to. Ito po yung mga uh, is, ipasok natin doon sa bag. Okay? So, yung 60 to 65% moisture content na kailangan ng ating uh, substrate, ang method po na ginagamit natin dyan to determine kung meron na siyang ganong klasing content or moisture content, ay tinatawag po natin squeeze method. No? Ito. Balikan mo Mamaya yung iba, no? Uh, the substrate should not be too dry or too wet. Uh, at least 60 to 65, yan no moisture content. Moisture level can be checked using squeeze method. Hold a small amount of the substrate, squeeze, and if no water will drip, and the substrate forms a ball, then the moisture level is enough. Oh, yan lang po, no? Squeeze. Then, pag-open mo, Buo siya, no? Parang bula. Ayun na po. Pag walang tubig na lumalabas doon sa mga kamay mo, ayun na po yung 60%. Squeeze method. Okay? So, before we end, balikan natin yung procedure, ha? Ah? Yung mixing procedure. Pour the pre-fermented sodas on the mixing ground. Or kung meron kayong talagang mixing bed na ipapagawa later, no? para yung permanente na no mixing bed mo or ground. Then, add rice bran, add agri-lime, add sugar, mix thoroughly. Add water little by little be Then, mix while adding water. No? Abang dinadagdagan natin siya ng tubig, continuous po mixing natin. Then, time to time, i-check mo yung water content. Okay? So, halimbawa man, napasubra talaga yung tubig mo, so, tabunan mo lang ulit. Nang isang araw pa, pwede yun. No? Until makuha mo talaga yung 60% na piga mo sa kanya, wala lang tubig na lumalabas. Understood? Pag uh, basang-basa siya, then, meron ka pang dried material, pwede rin dagdagan mo. Hanggang sa makuha mo talaga yung moisture content na requirement. I hope, no? Naintindihan nyo yan. Ito naman yung mixing procedure natin sa rice straw. Pour the pre-fermented rice straw on the mixing ground. Yung rice straw na tinabuna natin. No? Tinabuna, tinabuna natin siya ng trapal, di ba? Alright? I-open natin yon, Then, dagdagan natin yung fermented rice straw ng hardwood sudas na fermented din. Yung sudas so, na tinabunan din natin. Okay? then, yung rice bran, ihalo natin. At saka yung sugar na 1%. No? Mix thoroughly. Then, same process, little by little, dagdagan natin ng tubig hanggang sa makuha po natin ang moisture content. Okay. So, salamat po. Naway, may natutunan kayo. At uh, magagamit po ninyo sa inyong uh, project. Thank you very much. Ang susunod po nating topic is about uh, floating bags. No? Paggawa ng floating bags. Thank you.